Type of account, syempre individual. Next. Are you citizen of the United States? No. Syempre, andito ka sa Pilipinas. Pero kung nasa US ka, yes. Next. Based on your previous selected answer. Syempre, W8BN. Country, region of citizenship. Korea, kasi pupuntahan ko si Vincenzo, char. Syempre, Pilipinas, kung nandoon tayo. Gusto mo Korea kung K-popers ka, char. Syempre, Philippines ang ilalagay natin. Next, taxpayer identification number. So, input to foreign. Kapag nasa US ka, magiging US ID or SSN. So, kailangan meron kang TIN number. So, kailangan mo pang kumuha ng TIN ID para magkaroon ka ng TIN number. Kailangan guys, sayang ang ikakaltas ni YouTube. So, input na natin ng TIN ID number. Kailangan guys, naka-blurred para sa safety natin. Okay? Para hindi magamit ng mga ibang tao, malay mo. Kunin yung informations mo tapos gamitin sa hindi magandang paraan, di ba? So, kailangan pasensya na guys, kaya naka-blurred. For safety natin. Para sa ating lahat din. Okay? Next, dito tayo sa address. Address line 1. Ilalagay natin ang address natin. So, lagi natin checkan ang box para sa permanent address. Pero kung may pangalawa kang address, pwede mo din naman ilagay. Then, town, city, and then postcode. Then, province. Huwag po natin kalimutan yun, guys. Pasensya na talaga kung i-blur natin. Okay? Para hindi magamit ang informations natin sa mga hindi magandang paraan. Yes, check ang box. Then next. Tax treaty. Are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty? Syempre, yes. Resident of country region. Syempre, Philippines. Special rates and conditions, syempre services, check. Article and paragraph, Article 8 and paragraph 1, withholding 0.8% rate.
Reason, check. Motion, pictures and TV royalties. Article 13 and paragraph 2A. Withholding rate 15%. Reason, check. Other copyright royalties, check. Article 13 and paragraph 2A, withholding 15% rate. Reason, check. And then next. Okay na ang W8 Ben tax form natin. Kung gusto nyong magkaroon ng copy, pwede naman i-upload. Click lang ang W sign. Link. Or if you want to print out. Pero mag-email naman sa YouTube. Then next. Activities without the individual. Google written the US. Syempre no. I certify the services provided to Google. Check. Status change affidavit. Ito kasi yung kung nakakatanggap ka na ng payment galing kay Google AdSense, pwede mong checkan ang pangalawa. And kung hindi pa, syempre yung una, I am providing tax information on new existing payments that has not received payments. Kung wala pa. Then submit. Manage tax info. Yes, approve na ang W8 form natin. And sa mga monetized na dyan, kailangan nyo nang mag-apply before and this month. Until May 31 na lang po siya. Sayang din ang 30% na ikakaltas sa atin ni Google AdSense. That's why kailangan natin mag-fill up. At kumuha ka na ngayon ng TIN number mo para agad-agad makapag-sign up ka na tax form ni YouTube. So, thank you for watching sa mga tiyagang nanonood. Don't forget to subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga video ko. Thank you!